Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nagulo po yung Burnay. Ganito pag lasing pagaling sa Noche Buena. Yan. Okay, game. Dear Nicole and Chris, una sa lahat, nais ko kayong batiin ng isang maligayang Pasko. Ako si Chan, masugid na tambalanista since 2007. Una ko kayong napakinggan sa luma kong MP3 player. Binabasa ni Nicole yung sulat ng magulang sa kanyang anak. At kasabay ng paghagulgol niya ang pagbuhos ng luha ko. Simula noon, naging regular listener na ako. Birthday ko today, at ang wish ko, mabasa ninyo itong sulat ko. Dating entertainer ang mama ko sa Japan at doon niya nakilala ang papa ko. Kaso 3 taon pa lang ako, naghiwalay na sila. Sa sobrang galit, kung hindi sinunog, tinapon niya lahat ng litrato ni Papa. Lumaki akong walang kinagisnang ama. Hindi ko man lang alam kung ano ang itsura niya. Hindi ko alam kung ano yung pakiramdam ng may tinatawag na Papa, yung may tatakbuhan ka kapag inaaway ka, at yung tuturuan ka ng mga gawaing panlalaki. Minsan iniisip ko, ito siguro yung dahilan kung bakit sa iba, mukha akong tigasin, insensitive at mahirap i-please. High school dropout ako. Natapos ko din naman through the alternative learning system. Dahil sa salutatorian, nakakuha ako ng scholarship grants mula sa lokal na pamahalaan at naging full scholar sa isang kilalang universidad sa Maynila. Mahirap pa din kahit scholar. Para makaraos araw-araw, bumibili ako ng 1 latang tuna at 3 supot ng kanin sa karinderya. Hahatiin ko ito sa 3 at ito na ang maghapong pagkain ko. Sabi ko nga sa sarili ko, balang araw, magiging brand manager ako ng canned tuna na ito. Matapos ang kolehiyo, pinasok ko ang mundo ng advertising at marketing. Kasama ko pa din naman kayo sa laban. Kahit maraming pagsubok at mga bagay na nagpapalungkot sa akin, patuloy niyo pa rin akong napapasaya sa mga tawanan, makabuluhang kwento at mga payo ninyo sa Mahiwagang Burnay. This year, kinailangan kong mamili kung pupunta ba ako ng Australia para maging caregiver or itutuloy ko ang passion ko dito sa Pilipinas. Kahit nag-training na ako ng 3 buwan para maging caregiver, pinili ko pa ding manatili sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko at gawin yung trabahong talagang gusto ng puso ko. Alam niyo, tambalan, sa loob ng maraming taon, idols ko kayo. May mga pagkakataong hindi pa din ako makapaniwala na nakakatrabaho ko na kayo at nakakausap dahil dati hinahangaan ko lang kayo from a distance. Hindi nyo lang alam how grateful I am for both of you. Almost half of my life kasi, kayo ang guardian angels ko.
Sinagip niya ako ng maraming beses at tinulungang gumawa ng mga tamang desisyon sa buhay. Hindi niyo lang alam kung gaano ko kayo nais pasalamatan at kung gaano ko gustong makabawi sa lahat ng mabubuting na ituro ninyo sa akin. Sana ay tumagal pa ng maraming taon sa radyo at Spotify ang tambalan para marami pa kayong mapasaya. Madami din kasing nangangailangan ng inyong payo at good vibes. Kapag dumating yung panahon na kayo naman ang nanghihina, nalulungkot, at napapaisip kung relevant pa ba kayo. Sana maalala ninyo ang tambalanistang gaya ko na naisalba ninyo ng maraming beses. Ano ba naman yan? Nakakaiyak na naman. Ay, wag na wag kayong susuko dahil napakarami ninyong natutulungan sa araw-araw. Naway patuloy pa kayong pagpalain, palakasin, at buhusan ng mga pagpapala ng Diyos. Here's to more projects and partnerships to come between us, Nicole and Chris. More power also to all the solid tambalanistas around the world. Ang inyong Astig Plus na tambalanista, Christian Nicole Chan Nakazawa. Hi, Chan! Kilala ka namin! Hello, Chan! Si Chan! Astig Plus na tambalanista. Astig sa sports, di ba? Siyempre naman dahil sa inyo nakapag-endorse kami ng Arena Plus. Kilala ka namin, nakainuman ka nga namin 3 beses tapos si Nicole yung nilasing mo. Diba? Kilala ka namin eh. Nakakaloka, iba yatang Chan yung kilala mo, partner. Ay, iba ba yung nakainuman natin, iba no? Iba pa yung sumayaw sa ibabaw ng table? Oo, iba pa yun. Hindi Ay, ito iba yun. pala yun. Akala mo lang siya, pero hindi siya yun. Parehas lang kasi sila ng kwento na kumakain ng tuna tapos sinati sa sa 3 para makain sa isang buong araw. Oo. Ibang Chan to. Si Chan yung sobrang tambalanista natin. We greeted him before nung na-meet ko siya, partner, when I went to their office. Tapos the next day ay hindi, ang kwento ko sa kanya ay tungkol sa siya ang naging dahilan kung bakit ako nagkaroon ng close encounter with Papa P. Oh, yun. I don't think you've met him yet. Si Chan, yung sinasabi ko, yung malaki yung Chan sa amin. Sabi ko kasi maling Chan yung kilala mo. Hindi mo pa ito na-meet, partner, pero ako'y nananalig katulad ng sinabi niya na more projects to come between us, Nicole and Chris, 'di ba? Ako'y nananalig na na magkakaroon tayo ng mga projects sa kanila next year. Yes, let's claim it. Let's claim it. Ayan. So today is his birthday. Una, gusto ka namin batiin ng happy birthday! Happiest birthday to you, Chan. Napakaganda naman itong regalo na ito sa amin bilang tambalan, yung makarinig ng ganitong klaseng kwento. It's so nice to be able to hear yung mga ganitong klaseng mga salita mula sa mga tambalanista natin, di ba? Kaya nga, obviously, sobrang tambalanista to kasi yung mga moments na parang naiiyak tayo, ay ako lang palang umiyak, hindi ko pala kasali. Sinabayan naman kita. Oo, sinasabayan mo naman ako ng pang-aasar. Oo, ng pang-aasar, tsaka pang-utot. Kung umiyak ka, umutot ako. Yan, lagi natin nasasabi yung word na relevance. So, sinabi niya rin to yung dito sa kanyang kwento na kapag kayo po ay nanghihina, feeling ninyo hindi na kayo relevant, lagi niyo pong tatandaan yung mga tambalanistang nasagip nyo ng maraming beses. So, ito po ay napakagandang regalo po sa amin ngayong araw ng Pasko. So, thank you very much for your message. And really, para sa akin, partner, ito yung sinabi ko before na this is a full circle moment para
para sa ito yung mga example ng mga full circle moment. Ano ibig sabihin ng full circle moment? Yan yung sumunod na batch after Star Circle. Yes, full circle. So mga artistahin po kami. From Star Circle, naging Full Circle. Yan. So ito yung perfect example ng full circle moment. Ano po ba yung ibig sabihin ng full circle moment? Naging circle. Parang bumalik, yung parang bumuo, parang naging buo. Yan, 'di ba? From siya na naging tambalanista at kung paano natin nasalba siya in many ways, hindi na natin alam, hindi na niya naikwento, 'di ba? Pero thank you Lord kasi kahit hindi halata sa mga sapi namin sa umaga, 'di ba? Kahit hindi halata sa sapak namin ni Christopher na may mga nasasalba kaming buhay. So, thank you Lord for using us as your instrument. So, from the time na nasalba natin siya ng maraming beses to the time that nag-meet kami and he has become my client. Alam mo yun talagang full circle moment ito. Sabi niya nga, 'di ba, parang paano makakaganti, 'di ba? Ituloy lang natin ang ating partnership. Let's go. Yes. Kasi tandaan mo hindi lang sinasabi namin lagi to kapag kami po ay kinukuha po ninyo, hindi lang po kami ni Christopher ang masaya. Masaya po yung mga taong sinusuportahan po namin, 'di ba? Ano po sila? 18,933. Madami-dami po yung sinusuportahan. Ang dami po nila. Kaya ganito pala laging pagod. Wala ng boses. Yan, ganun. Sa dami po ng mga taong umaasa. Ikaw ba naman, di ba? Mga dependents mo, di ba? 18,000. Isang barangay lang po yun. Ilang barangay yung kailangan pinupuntahan namin. Trot, di ba? So tuloy lang ang ating partnership. And it's so nice, di ba, na parang yung makarinig ka ng ganito na dati nakikinig lang tapos ngayon ka-work mo na. Yes. Diba? May mga ganyan na parang pati siya ng buhay ko nung high school ako Doong time na nag-aaral ako tapos ngayon kasama ko na siya. May mga ganyan kami naririnig mula sa mga tambalanista namin. And it's always so nice na to hear those stories. So, Chan, thank you very much. At naway napasaya ka namin ngayon na birthday mo na talagang sabi mo gusto mong check na naman sa kanyang bucket list na ma-share niya yung kwento niya sa Mahiwagang Burnay. At hindi lang basta na-share sa Mahiwagang Burnay on your birthday pa. Diba? Napakaganda naman nun. True. So kung sinasabi mo sa amin siya na itong ay regalo for us, ang regalo din namin sa iyo ay mabasa ito sa saktong birthday mo, which is Christmas Day. Tama. At kung sinasabi mo na thankful ka sa tambalan, thankful din kami sa iyo. Yes. 'Di ba? Totoo, isa ka sa mga tao na nagbibigay sa amin ng lakas, 'di ba? Para ipagpatuloy ang aming kabaliwan sa radyo. Kahit napagod na minsan ang katawan lupa namin. Totoo, our spirit is always willing. Correct. Yung ano namin, yung puso namin, yung isip namin willing, yung katawan namin yung minsan yung nag-give up. Yun minsan yung katawan talaga yung sumusuko. Diba? Pero kaya pa naman ng isip at puso namin kahit naman. Minsan sabaw-sabaw na rin. Yes. Diba? Pero yun, kung thankful ka sa amin, thankful din kami sa iyo. Sa mga kagaya mo na mga talagang masugid na tambalanista who fuel us up. Yes. Diba? Who give us motivation. Dahil kung di rin naman dahil sa inyo, wala ang tambalan. So totoo thank you. And another thing to say thank you. Grateful kami sa mga kagaya mo kasi we also learn from your stories. Yes. Hindi nyo lang po alam sa araw-araw na nagpapadala sa amin ng kanilang mga iba't ibang storya. We also learn from your stories. Correct. Kung natututo kayo sa aming sa mga payo ng tambalan na minsan nasa amin parang kwentuhan lang, kami mismo sa storya ng buhay ninyo, ang dami po naming natututunan. Yung sinabi ni Chan kanina na sa pagdedesisyon niya sa buhay, marami siya nakuha sa tambalan na para makapag-decide ng tama. Ganun din po kami. Totoo. Diba? Ang dami naming na-benefit from your stories na nakatulong din sa amin na ma-apply sa sarili naming buhay and decide better in our lives. Diba? So full circle moment for all of us. It's diba? a win-win situation. Yes. Yun po yung gusto naming iparating sa inyo. Kung nakikinabang kayo sa tambalan, nakikinabang din kami sa inyo. Kasi hindi naman namin to ipagpapatuloy kung wala kayong pakinabang. Kasi nakikipagkaibigan lang kami sa mga taong may pakinabang kami. Hindi nyo lang pansin. Oo, hindi lang halata. Pero lagi namin tong sinasabi na
na irrelevant yung tambalan kung walang tambalanista. Yes, Oo, yes. 'di ba? Para saan pa ang lahat ng ito kung walang tambalanista sumusuporta. So, Thank you also sa inyo. Correct. Salamat po sa kumbaga today, Christmas Day, si Chan is representing all the tambalanistas in the world, 'di ba? Sabi niya sa ngalan ng iba pang mga tambalanista sa iba't ibang parte-parte ng mundo, hindi lang dito sa Pilipinas, 'di ba? Nakakatuwa naman. Thank you very much, Chan, and we are truly looking forward to working with you more. At saka nakaka-inspire din ang kwento mo na from high school dropout, tas biglang boom, salutatorian, 'di ba? Boom, manager, yan. Boom, may posisyon. Ang malakasan. Ang lakas ng kumpanya na kinabibilangan mo, napakabongga, 'di ba? So, we're thankful that we got to meet you and let's work together more. Yes. Next year. Yan. Happy birthday, Shan, and Merry birthday! Christmas. Multiple celebration ito for you kasi syempre na-broadcast yung story mo, Yan. birthday mo, and at the same time Christmas. Correct, 'di ba? Napakaraming reasons to smile ngayong araw na ito. And thank you for sharing that smile with us, Chan. Happiest birthday Happy to you. birthday! See you next year! Yes! At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring tambalan story, next year. It's our 20 years together as a tambalan. Tambalanista, mga tambalanista, 20 years na po tayo next year. So kung meron kayong kwento na gusto nyong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!